Sa isang malawak na pamayanan ng ating mga kapatid na Muslim, may isang datu na kinagigiliwan ng lahat dahil sa kanyang husay sa pamumuno. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatili siyang binata hanggang sa magsimula ng mamuti ang kanyang buhok. Isang araw, kinausap siya ng konseho. Mahal na datu, kailangan mo ng mag-asawa upang magkaroon ka ng tagapagmana na magpapatuloy ng iyong mabuting pamumuno. Ngunit abala ako sa kapakanan ng ating pook. Sapat na bang dahilan iyon upang humanap ng mapapangasawa? Higit pa sa sapat, datu. Ang isang pinuno ay dapat may katuwang sa buhay. Dahil sa payo ng matatanda, namili ang datu. Ngunit sa dami ng magaganda at mababait na dalaga, dalawa ang kanyang napusuan, sina Jasmine at Farida. Hindi siya makapili, kaya't ayon sa tradisyon, pinakasalan niya silang dalawa. Si Jasmine ay batang-bata, masayahin at napakalambing. Isang gabi, habang hinahaplos ang buhok ng asawa, napansin niya ang mga puting buhok nito. Mahal kong datu, napakabata ko pa para magkaroon ng asawang mukhang matanda. Bubunutin ko ang iyong mga puting buhok para magmukha kang kasing edad ko lang. Sa kabilang dako, ang asawa namang si Farida ay kasing tanda ng datu. Bagaman maganda, ayaw niyang magmukhang mas matanda kaysa sa kanyang asawa. Tuwing tanghali, habang sinusuklayan niya ang datu, napansin niya ang mga itim na buhok nito. Kapag marami siyang itim na buhok, lalo siyang magmumukhang bata at magmumukha akong matanda sa tabi niya. Kaya naman, sa tuwing natutulog ang datu sa kanyang kandungan, palihim niyang binubunot ang lahat ng itim na buhok ng asawa at itinitira ang mga puti. Dahil sa pag-aasikaso ng dalawang asawa, naging maligaya at kampante ang datu. Pakiramdam niya, siya na ang pinakamapalad na lalaki sa mundo. Hanggang sa isang umaga, nagpasya siyang humarap sa salamin. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makitang ang dating makapal niyang buhok ay naglaho na. Ang kanyang ulo ay makinis at kumikinang nasa sikat ng araw. Kalbo! Kalbo ako! Dahil sa labis na pagmamahal ng kanyang mga asawa, ay tuluyan nang naubos ang buhok ng kawawang datu.